Yo, what's up market exclusive? Welcome back to my channel. So for today's video guys, nag-create ako ng sarili kong version ng Chowking Pork Chaofan. Tagalin. So ayan, meron akong nakitang recipe sa YouTube kung paano gawin yung pork chaofan, no? So madali lang naman. So yun yung ginawa ko ngayon. Wala lang akong kangkong or spinach, no? So parang yun yung wala lang dito. Pero lahat yung kompleto. Sobra pa. Tapos meron tayo ditong shrimp siomai. Yan. Para ano talaga? Shrimp siomai with pork chaofan. So ito ay parang platter version ng Chowking. Alright. Tapos meron tayo sausawan dito sa gilid. Toyo. So ilan ba to? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 pieces na siomai and 1 cup of chaofan. Ganito yung 1 cup nila eh. Meron pa ano. So yun lang guys, without further ado, let's start eating kasi gutom na talaga, no? Let's go! So yun, let's start. Kuha na kagad, wala nang patumpik-tumpik pa. Kuha, sausaw. Kagat. Diba? Ano nga, speed lang. Wala kalasa na talaga yung Chowking. Walang halong chismis. Hala. Ang galing. Kalasa talaga. Sarap. So bali guys, ongoing pa rin ng ating giveaway. And para sa mga gusto sumali, dito or dito, click nyo na lang, lalabas bigla yung card dyan. So yun, back to siomai tayo. Wala pala akong milk tea ngayon, nag-juice muna ako sa chaofan to. Gusto ko yung chaofan, ka-partner lagi, orange juice pag nag-chowking ako. Huling-huli ko. Ang sarap. Sa mga gusto i-try ito, ang ginawa ko kasi, gisa muna ng sibuyas, bawang. Tapos, lalagyan mo ng giniling. Sarap. Ay, mali pala. Magluto muna kayo ng scrambled egg. Tapos, yon, after nun, sibuyas, bawang, pork. Tapos, titimplahan mo yung pork ng toyo, ng konting sugar. Tapos, wala nang asin. Kasi yung toyo na yung nagpapaalat doon. Tapos, pepper. Timpla-timplang ganyan. Tapos, pasama mo yung mixed veggies after. Tapos, lulutuin mo lang yung mixed veggies. After nun, lalagay mo na yung rice. Halo-halo tayo ng konti-konti. Tapos, lalagay mo na yung egg, scrambled egg. Ang sarap. Huling-huli. Para ako nagsa-chowking talaga ngayon. Ako kasi, mas gusto ko mag-chowking kaysa Jollibee. Mas gusto ko kasi yung sobrang malasa talaga. Kaya parang prefer ko mag-chowking kaysa Jollibee. Alam ng mga kaibigan ko yan. Sa mga kaibigan ko nanonood sa akin ngayon, pag nagkakatanungan, lagi ang suggestion ko, Chowking. Tapos meron dati, yung kaibigan ko, kasi nagpa-practice kami ng sayaw.
Pag nag-chowking kami ng kaibigan kong yun, ang gagawin namin, o-order kami ng isang buong chaofan, a la carte lang. Tapos, o-order kami ng chicken na China-style fried chicken. Tapos, hihingi kami ng dim sum sauce. Pag hindi namigay, binibili ko. Tapos, yung rice nung Chinese-style fried chicken, ihahalo namin sa chaofan. Solve na kami nun. Sarap. Mhm. Mm. Ang sarap. Gantong-ganto lasa ng Chowking eh. Siguro yung gumawa ng gumawa ng recipe na yon, dating nagtrabaho sa Chowking. Opo. Oh, buhay. Baka sinasabi nyo, acting lang to. Sarap talaga. Gawin nyo din. At yung chaofan na to, mas marami pa to kaysa sa isang platter nila. Kasi kung matagal na kayo sa akin, bumili ako ng isang platter ng chaofan nila. Yang chow pa yon, tapos kinain ko sa Filipino breakfast mukbang ko. Ito yung gamit yung plato nun, pero konti lang yung nakuha niyang space. Ito nyo naman to, laki na nakuha niya. Hindi pala napuri itong siomai, pero ang sarap din yung siomai. Meron kasi sa amin dito sa palengke na nabilihan ng mga dim sum. Yung pinagbilang ko nito, doon ako bumili ng yung lumpiang Shanghai na maliit na minukbang ko dati. Ang halos lahat ng tinda talaga nila doon masarap. Medyo pricey siya ng konti compared sa mga mumurahin, pero sulit naman, sarap eh. Ang sarap ng siomai eh. Hindi siya yung siomai na yung nabibili lang sa kanto na yung 4.20. Grabe, ang mahal ng siomai ngayon, no? Parang dati alam ko may naglalako pa ng siomai na dos lang. May naglalako pa rin naman ng ganun ngayon, pero maliit na yung siomai nila. Dati talaga malaki eh. Yun. Kasi yun ang ngipin ko Ay, sarap. Namiss ko kumain ng ganito. Tinitignan ko pa yung sarili ko kung hirap ako lumunok. Mukha ba akong hirap lumunok? Hindi ko kasi alam eh. Grabe, sobrang sarap na itong combo na to. Kaya pambato rin talaga to ng Chowking. Ay, hanggang sa yun, nilagay na nila. Ako naman, mas gusto ko yung i-partner sa Chaofan, yung chicken nila.
Ang sarap ng chicken ng Chowking eh. Talagang crispy. Ngayon ko na ulit ginamit tong plato na to. No? Sarap ng orange juice. Sunod-sunod tayo milk tea, kaya nag-orange juice naman ako ngayon. Grabe kung mag-ano ako, no, 100 pieces siomai challenge ako. Yung dati kasi, naumay ako eh. Kasi iba-ibang flavor. What if kung isang flavor lang kaya ginamit? Kasi ngayon, kumain na ako ng maraming kanin eh. Tapos, 2, 4, 6, 8, 9. Naka-11 na ako. Bigyan namin kaya natin yun. Pero hindi kasi masarap din talaga tong Chaofan. Ayan, nandito na tayo sa part ko ng mukbang na matagal na akong nguya. So, titipirin ko na tong kanin para sakto sa siomai. Konti-konti na lang. Mamaya may shout out tayo sa mga nag-comment ng enjoy milk tea. Nga pala, di ba showing ang Encantadia ngayon? Showing. Pinapalabas. Sa ending nun, baka mahagip nyo ako sa mga hator doon. Yung mga hator na yung wala ng maskara. Yung mga kakamping hator. Baka mahagip nyo ako doon, no? Tingnan na lang. Pero yun nga, baka mahagip ako doon. Kasi, yung mga kaibigan ko rin nakakita nila nakita nila ako doon eh. As in, na-sight nila ako nang walang kahirap-hirap. Nanonood sila sa TV. Tingnan nyo na. Pero matagal pa yun. Kasi, ending eh. Yan. Ito na yung rice natin and 4 na siomai. Ulit natin. Grabe yung juice to. Buti na lang hindi ako sa soft drinks na addict sa mga juice. Gusto na. Last one.
So yun guys, maghugas na ako kamay and it's shoutout time now. A few moments later. So yun guys, it's shoutout time and sa mga nag-comment dito sa pag-giveaway natin, shoutout natin yung iba. So shoutout kay Rose Chan, shoutout kay Faye Bunkad, shoutout kay Kurt, shoutout kay Aren Jumakio. Shoutout kay Miel Angel Pabalan, shoutout kay Zaira Jean, shoutout kay Vanessa Ramirez, shoutout kay John Patrick B-Up. Shoutout kay Angelica Javier. Shoutout sa classmate ko. Ito nag-comment. Queenie J. Serrano. Yan, classmate ko ito nung high school. And isa pang classmate ko, shoutout sa'yo, Justin May Amihan. Yan, mga classmate ko biglang nag-comment ngayon. And lastly, shoutout kay Erica Powa. May YouTube channel din siya. Try nyong i-visit yung channel niya. So yun lang, para naman next week, comment kayo ng Chow. C-H-O-W. Chow. So, para ma-shoutout kayo next week, comment Chow. Alright. So, yun lang guys. That's it for today's video. And I hope na gusto na itong video na to. Don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. And I'll see you guys again in the next video. Peace.